tansay ng babae na minsan parang ayaw pero gusto? At paano naman daw kung sila namang lalaki ang wala sa mood? May karapatan din daw ba sila na humindig sa misis? Bagaman sa kaso raw niya, mahirap paniwalaan na siya ay hindi. Sabi ni Padilla, hindi maalis sa mag-asawa ang paniwala na may sexual rights siya sa asawa at hindi napipili kung kailan inhit o nag-iinit. Kaya tanong niya, ano ang pwedeng gawin na hindi naman siya madedemanda kapag naminit? Hindi naman daw violente kundi urge lang talaga. Ang urge aniya sa lalaki, 30 minutes lang na parang mababaliw-baliw. Nang itinugon ni Atty. Kapunan na counseling, sinabi ni Padilla na ang tagal nun. Dinagdagan ni Atty. Kapunan na magdasal na lang kayo o manood ng Korean novela sa Netflix. Paliwanag ni Atty. Kapunan na dapat ang mag-asawa may respeto sa isa't isa at ibinuwid niya si Padilla. Hindi ani obligasyon ng misis na pagsindihan ang mister. Ipiniliwanag din na pwedeng basehan ng annulment o pagpapawalang visa sa kasal ang pagtali makipagtali sa pagpwenta o pagpwenta na makipagtali sa asawa. Ako si Sarah sa Radyo DCWB, dapat totoo. Alas 4:27 ng hapon, maraming pampublikong guro tuloy pa rin sa mga admin duty. Kahit ipinatanggal na ito noon ni dating Education Secretary at Vice President Sara Duterte ayon sa Alliance of Concerned Teachers. Glenn Huego, Glenn. Bagaman pinatanggal na noon ni Vice President at dating Deputy Secretary Sara Duterte ang mga admin duties sa mga guro, hindi naman lumano'y tutuloy ang kasusunod. Ayon kay Ruby Bernardo, ang pangulo ng Alliance of Concerned Teachers NCR, patuloy na gumagawa pa rin ng mga admin work sa maraming guro dahil kulang-kulang naman ang mga staff na isinalaga ng DepEd para magampanan ng mga trabaho. Kaya naman, mas lalo anya itong nagpabigat sa kanilang trabaho na sinabayan pa ng matatag kurikulum kung saan nasa hanggang 8 klase ang hawak ng isang guro sa isang araw kumpara sa 4 hanggang 6 lamang noon. Kaya Teacher Bernardo, nagsisimula pa lang ang balik-eskwela pero parang pagkat-state na ang level ng kanilang pagod. Sa ngayon, nakita na ng mga teacher at mga staff at hanggang sa DepEd matapos ang kanilang working protesta laban sa matatag kurikulum. Ako si Glenn Huego ng Superadio DCWB. Taman, totoo, ang malitang ikaw ay yung isa ng Sheriff First.
driver. Yun o, Coco Martin. Grabe no. Yun o, may nasa taas pa. Dito lapid, the best. Lalagay na nila ang barrier.
senyas kakanan. Hindi naman kumana. Paano hindi ka ma-aksidente dyan? Bago pa kayo doon, alam mo, ano, mga rider. Yan. Yung 736, sabi niya, slice lang. Ito ba ito kasi baka mo ito. Basta, slice mo doon ng nagsabi. Yun. Mexico. Sige na nga, 15. Pansit, 20. Ang egg, 15. Hotdog, 20. Nasa ka pa dyan? Sa almusal, ulam, karinderya, kulay, 35 lang, pesos. Saan ka kasi dyan ang 20 pesos mo? Doon ka na lang sa pansit. Yung sa pansit kasi, meron ka na dakilan sa bayan na rin, diba? Pero hindi pwedeng puro ka pansit a day. Diba? Yung iba nga, chicheria ang ulam, di ba? 5 piso, chicheria. Ay, meron yung ano, di ba kay? Bangus ang pang... Pwede pang ulam yun, di ba? May tinitinda ni Kuya Raddy. Ganon. Diba? Oo. Ano yan, 3.45, sobra pa. Ayan, Henry ng Pag-order mo naman. 10 piso kanin. Sa school nga po, order ng isang ulam at kanin, 70 pesos. Siyempre, school yan. Oo, di ba? Kontrolado pa yun. May bayad yan, rental canteen. Kita tayo, dito sa Pilipinas, kahapon, ang ating World Heavyweight. May mga Olympian. Ngayon naman, may bisita tayo mula Singapore. Wala na kundi ang Pangulo ng Singapore ay nasa Olympic na. Nag-isip bago na to. Yung Pangulo. Bago lang ito. Dumating na nga rito sa Malacanang alas 4:30 ngayong hapon. Si Singapore President Sarbanes Mubarak. Kasama ang kanyang may bahay na si Gina ang First Lady Jane Yumiko Itogi at kanilang delegasyon. Sinalubong ang mga ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos at binigyan ng red carpet welcome